Hi guys! So ngayon, nagawa tayo ng vlog. Of course, tapos na kasi hindi ko na vlog. Lahat na nandun ako nung sa mall show. Ay, hindi naman siya mall show. Pero nasa mall siya eh. So, mall show Nasa mall show si Ann Curtis! Si Ann Curtis. Like, super idol ko siya. If you're watching this, Ann Curtis, charing. Idol kita. I love you very much. And of course, so, ito ang mga nangyari nung August 23, 2018, 7 o'clock p.m. sharp, 6 o'clock pa lang nandun na ako, Ann Curtis. Hinintay kita, oh my goodness. Super idol kita. I love you. And of course, ito ang mga nangyari. So, makikita ka na lang video clips. Pero hindi ko na video yung pagpunta ko doon, pagsakay ng jeep, pag gano'n sa mga ulan. And then, ako ang lucky one na sumali dun sa games mo nila habang hinintay si Ana kumanta. Pero hindi ko inasahan nakakanta pala ha. Nagkataon lang. What? So, ako nga, napili the one, charing, na pumunta at kumanta ng Alone, ala Ann Curtis. So, binigay ko na ang todo ko, best, para, girl, makasama ko si Ann. Till now, I always go by on my own. Natin. Alright, ready ka naman? Narinig mo siya. Meron siyang sariling lyrics. Ito kaya, ano kayang pakulo mo? Okay? 1, 2, 3, go! Wow! Kahit na kanya viral style. Meron pa. Watch this! Panoorin mo lang! Panoorin mo lang! Panoorin mo lang! Panoorin mo lang! Dahil napatunayan mo ikaw talaga ang kaboses ni Ann Curtis, pwede bang isa pa? Pwede bang isa pa? Again, I can hear it! Okay, isa pa. Para kapag nagustuhan ka ng audience, bibigyan ka namin ng chance na makaduet si Ann Curtis. Yun eh, kung gagalingan mo kung gagalingan mo. Kung bibigyan ka nila ng masikadong palakpakan. Okay, what's your name again? Okay, let's sing. Okay, Alone. Ladies and gentlemen, kawang kamay. And kasing Ann Curtis. Ito tanong ko sa'yo, gusto mo ba makaduet si Ann Curtis? Relax, tanong lang yun. Alright, gaano mo ka gustong makaduet si Ann Curtis? Sobra po! Nako! Ulan-ulan pa na bata-bata na dito! Okay, so kailangan Meron pa. Watch this! Panoorin mo lang! Panoorin mo lang. Panoorin mo lang. Panoorin mo lang. igiling-giling. Si Willie Curtis po! Sino yun? Ayun, sino yun?
Alright, sige, bibigyan ka namin ng chance na i-perform ang igiling-giling na Ann Curtis version. Ready ka na? Okay, go! Giling-giling! Giling-giling! Giling-giling para sumatay kayo lahat! Giling-giling! Giling-giling! Kaya ganyan na ako makasama si Alright, congratulations on Thousand Medical Prize from Cherry Mobile. Ayan, and of course, thank you Planet Mobile and Cherry Mobile. Pasalamatan po Planet Mobile at Cherry Mobile. Alright, so stay put ka lang dyan mamaya pag nakita kita. Sige, hihilahin kita. Okay, thank you. And thank you so much, Cherry Mobile. That happened. Nangyari yan. Nangyari yan. Hindi mo expect, no? Ako din eh, charing. So, that happened. Pero talaga. So, makikita nyo na lang yung clip dyan. Makikita nyo na lang. Ang pinakahihintay natin. Kaya naman, huwag na nating patatagalin pa. Tarlakinos, let's all welcome ang nag-iisang Diyosa! Ang Pareho! I love you too. And I just want to say thank you, of course, to my City Mall family. Dahil sa kanila, nakapunta ako dito. At grabe, I feel alive! Ang cute ng mga photos nyo. Ang dala-dala ninyo. May photos dyan. Thank you so much for all the love. So, before I go on with my next song, actually, itong dalawang songs na to, I sang it in my recent concert sa Araneta Coliseum. Kaya sana magustuhan ninyo. Itong next ko, ano gusto mo yung pirmahan ko yan? Ha? Pirmahan daw. Kunin mo para pirmahan ko yung ano niya. So, ang tanong ko, are you ready for another song? Sigurado kayo? Okay pa yung mga tenga nyo? Kaya, oy, si Gongyu, ba't nandito? Oy, ang ganda nun, ang ganda ng artwork. Thank you for the artwork. Okay, for this next song, it's a song na hindi masyadong mataas. Hindi siya, I love you too, hindi siya masyadong bihit. Mababa lang mo para sa akin. Kaya, I love you too, mga Mamshi. Kung gusto nyo, sumabay sa kanta ko,
by kayo. Pero ingat ha! Kasi ang dami nating mga bata. So audience natin, ingat po kayo sa mga kids, okay? Basta mahalaga, we're gonna have some fun! Okay. Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilin ka? Ayaw naman ay maiiwan ang wakas na nakita. Ang awitin nito ay alalahanin kita. Ang aking mundo, ang aking puso, ang aking buhay. Sana po panoorin natin ang And of course, eto pa, Bye Bus! Show time! Kaya sana po panoorin natin ang Bye Bus. And of course, ang It's Showtime. And meron pa, I have a new movie coming up. Kasama po siya sa Metro Manila Film Festival, ang Aurora. Kaya sana po supportahan din yun this coming December. Again, from the bottom of my heart, maraming salamat. I love you all so much! Thank you, City Mall! Maraming salamat po! Balik na ako, Maynila! And then, nung nandun na si Ann, at syempre, bumaba muna ako sa stage. At nung nandun na si Ann, girl, nagkagulo na. Hindi na ako nakita nung si DJ Mako. Hindi na ako nakita. DJ ko na nanonood ka Walk out the nito. door, you see someone that you know, Heartbreak. and they ask you how you are, and you just have to say that you're Heartbreak. fine when you're not really fine, but you just can't get into it So- because they would never understand. So, nagkagulo na. Ayun, nung mga nanalo, pupunta pala dun sa van ni Ann para magpa-picture. So, hindi ako na-inform, girl. Hindi ako na-inform. So, as you can see, madami pala akong rashes ngayon. It's rashes day. Ano pala ngayon? Madami akong rashes, girl. So, hindi na nga ako na-inform na pupunta pala ang mga nanalo sa van ni Ann para magpa-picture. Nakipag-away pa ako sa guard nung una para lang makapagpa-picture si Ann sa stage. Pero nung tapos na pala, dun pala kami magpapa-picture, girl. Sa van mismo ni Ann. Pero hindi nga ako na-inform, hindi din sinabi sa stage show. Girl, sinabi lang sa akin ng schoolmate kong nanonood din. So, madami na din tao yon. Hindi ka na din na ano. Okay lang yun. Next time. Wow.